Ayan, isang mapagpalang hapon mga kagapay, kalingap. Maraming salamat po at tayo ay nakapunta ulit dito sa bahay ni Lola. Ayan, bahay ni Nanay Rose. And medyo hindi pa rin uli yung pakiramdam ko pero kaya pa naman lumabas. And so ngayon, patapos na yung bahay ni Nanay. Actually tapos na to. Yun lang, hindi pa nalilinis, may mga kalat pa dito. Pero tapos na po itong bahay. And maraming salamat po doon sa mga nagpapag ng tulong. Ayan, dahil may pagawa itong kumbaga na nabigyan natin ng bubong si Nanay Rose. Ayan, maraming salamat po sa mga sponsor. Ayan. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung nangyari dito sa bahay. Ayan po mga kalingap, dito sa taas naging na-divide siya sa tatlo. Dito may ito parang ano rin to, parang yan yung mga gamit na mga natitirang mga kahoy, mga kalat dito. Ayan, so dyan yung isang malaking kwarto, dyan yung kwarto ito yung dati na kinalagyan ni Nanay, yung bumigay na. Tapos dito yung ano niya, yung parang terrace niya, kusina dati. So ngayon may kwarto dyan na maliit, saka ito. Ayan, so diba, okay na rin to, may bintana dito. Ayan. Tapos diyan sa labas may ano yan sa yan, silipin natin yung isang kwarto. Padaan na yan, so ito yung kwarto, na isa. So dito pa nilagay, dito yung yan, malaking kwarto. Ayan, so nakatambi sila dito, yung apo ni Lola. Ayan. Tapos ito naman, dito yung isang apo ni Lola na lalaki, yung grade. Ay, doon ka Nanay. Yan, kausapin kita. Diyan, upo ka diyan. Dito. Sinong sinisilip mo diyan? Mga kahoy. Dito. Yan, upo ka diyan. Yan, kahapon, ay nung isang araw pumunta ako dito, wala ka. Saan ka nagpunta? Ako'y nagpunta rito sa kaibigan ko. Nagtinda ko ng aking ginagawang ginagawa kong lagay na cellphone. Maligaya ako na nandito na po lang akong bahay. Ako, pinipilit ako ng anak ko na dito sa taas. Nahulog na ako. Kaya wala akong makapitan. Malabo mata ko. Sabi, doon na ako sa baba. Kaya yun ang inano. Kasi nandito kami anak ko. Akin lahat yung baba. Siya ako doon. May tindahan pa ako. Sabi ko, Ayan, so ngayon tapos na itong bahay mo. Magpasalamat tayo sa mga sa donor. ayan, Yes. sa mga anong gusto mong sabihin sa mga Sa mga lahat na nagpabot. donor. Ay, ako nagpapasalamat ng marami sa inyo lahat. Lalong-lalo na kay Kaagapay, Bay, Santos. Ito ang sponsor namin, kaya ako ay maligaya. Kaya salamat ng marami at pagdating dito si Kaagapay dyan pa sinabi. Gusto ko kailan kayo pupunta na dito para makita naman ninyo ako dito. At ako ay sasayawan ko kayo dito. Dito ako sasayaw sa taas kayo sa baba. Ayan, kumusta na yung yung cellphone na pinapaayos mo? Ay yung tablet, hindi pa natukuha.
Bakit hindi mo pa nakuha? 2 months. Wala pa akong pang mahigit na 800 ang may resibo nga. Merong Matagal na yan, pero nice daw. Nice na ba? Kukunin na lang. Okay. Ayan, pero dahil doon, may nagpaabot ng ibayad mo daw doon sa... Sa tablet. Oo, yung pinapaayos mo para daw doon sa apo mo. Ay, galing. Yan. Thank you very much. Yan, tago mo, baka nawala. Pampayos yan ng cellphone, bigay ng isang tagapanood natin. Yun ay kwan yung tablet na pinagawa ko. Ako rin nakabasag nun. Nahulog din ako dyan. Kaya ito hanggang ngayon ito kamay ko na ako. Kaya salamat ang maraming nakita ko si Kaagapay Adam. Kung hindi sa kanila, saka ikaw, di ba, tayo doon. Kung hindi sa inyo, hindi ako makakagawa ng ganito. Hindi ako maanuhan. Kaya siya at nahanap ko. Oo, pasalamat din tayo kay RR kasi kahit papaano malaki-laki rin yung galing sa kanya. Utang na loob ko din dyan. Dahil yung mga kala niya, mga una na gawa, yung kutsyon, nandiyan pa, hindi ko pa pag ganyan na gagamitin ko na yun dyan sa loob. Kaya lang hindi ko magamit. Wala pa akong bintana at saka wala pa akong pintuan. Pag bilang ko ng pintuan yun, walang patungan. Di bali yung plywood na gusto ko na dito, inalangan ako. Ayan, maglinis na kayo dito sa bahay niyo, pati yung mga kalat sa labas. Oo, yan. Ayan, linis ko na to. Pagkamigal ko na ng ulan, hindi matuyo-tuyo, 4 days na yan. O, wag ka nang mag-ipon ng basura, yan yung nakakaano ng... Hindi. Sabi mo sir. Yan yung dito, nakakapangit sa Yun yung mga nabasa. Dami kabubok na sir. Oo. Ayaw pa ipatapon, nagagalit sa amin. Hindi, natapog ko na. Itapon mo na yan, yung pwede lang pang... yung... Magagamit. Mga gamit. Yung mga kahoy na malilit na pwedeng panggatong, yun na lang hindi tapon. Pero yung mga trapo dyan na, iwan ko lang sa mo, yun, mga basahan. Basahan. Baka hindi na maliit na sawa yung titira dyan, baka anaconda na dry. Kaya sabihan mo sir, tira sa ulo, inaaway pa kami sir. Pati asawa ko, inaaway pa. Oo, i-ano mo na yung mga ibang gamit dito kasi yun din yung napansin ng mga nanonood na ang dami mo daw yan, abubot. Alisin mo na yan kasi yan yung Kasi karamihan dyan, mga sickness, yung mga ganito. sequence. Oo, mga Yung nagagamit mo lang, yun lang. Yung mga ang dami dyan, mga... Hingarap ko eh. Hindi ako sabi ko sa kanya eh. Oh, yun yung napapansin nila. Sabihin mo kay oh, ipaalis na yun. Ano nga sir? Ayan. So yun po mga kalingap. kalingap. Ayan, kami po yung nagpapasalamat ni Lola sa lahat ng mga sumuporta po sa kanya, nagpaabot ng tulong. Kahapon, nung isang araw pagaling ko dito, hindi masyadong okay, kahit ngayon hindi masyadong okay yung pakiramdam ko kasi parang basta hindi naman yung nilalagnat ako, pero yun. So pumunta ko dito para may update. Ayan po mga kalingap. Monday ko talaga dito sa Monday. Tapos na. Tapos na to. Maglinis ka na dito. Oo, yung ano pa tayo dito celebrate. May pira kang pang celebrate. Hindi, pagkaano na lang, mag-ipon-ipon na lang. Tawag ka na lang sa akin. Oo. Tawag. Tsaka sige lang, pag may rin, papasyal din naman ako dito. Pasyal ka. Pasyalan ka lang. Maganda na yan, pag pumasyal ka. Oo. Palitin na ako sa baba. Yan po mga kalingap. Meron tayong tapos na itong bahay. Actually, linisin lang ito. Tapos na eh. Wala na tayong kasi tapos na rin po yung wala din po tayong kumbaga wala na tayong materyales at saka
wala na po tayong mga materyales at saka wala ng pondo, wala ng budget. Ayan, so ngayon tapos na to. Ayan. Ayan, so kahit pa paano, hindi naman tulad dati na nababasa kami dito. Oo, hindi. Nung punta namin dito, yan, nababasa kami. So at least ngayon, hindi na. Yan, so maraming salamat. Maraming salamat sa Ayan. iyong mga tumulong sa akin, mga kagapay. Oh, pag pupunta ka ng Itbulaga, sama mo ako. Ay, oo, sige, sasama kita sa akin. Hingila ko ng tao. Pag marami na lang tao, pag live ko na, nakaka-open na. Pag lahat ay may injection na. Kasi ay magpapasok ang AP7 na walang injection. Oh, bukas kunin mo na yung pinapayos mo na tablet. Oo, pupunta ako. Hindi, Monday pa. Oh, Monday pa mo. Ay, Sunday pala bukas, no? Ako na, tumanda na ako, Lola. Kasi nung nakaraan, kahapon, akala ko Wednesday pala. No? Ako yung makakalimutan. Eh, ako natatanda ko na, hindi ako nakakalimut. Oo. Lalo na pag dumadating kayo dito, tuntua ako. Opo. Ayan. Dahil naglalaba ako, nilaba ko para mabaho kasi sa tabak na. Oh, basta yung mga gamit na hindi na pwede gamitin, basta na itapon mo na. Kailangan pagbalik namin dito, malinis na yan. Wala nang kalat dito. So yun po mga kalingap, maraming salamat po sa lahat ng mga nagpaabot ng tulong. Ayan si Ate Marilyn Pablo Easy, si Johnsky TV, si Encantadan Igat, si Ate Tia Diday, si Janet Salazar Oriero. Yan po, pakisuportahan po sila at sa mga iba pang nagpaabot ng tulong na hindi naman nagpapabanggit ng pangalan. Maraming salamat po. At kahit pa paano may kumbaga masasabi natin na makakatulog na si nanay na hindi nababasa. Ayan. And especially kay Kuya Bal po, ako ay nagpapasalamat doon po sa tulong niya. Yung allowance ko po, ayan, pinadagdag ko na lang din dito. Pinaalam ko po sa kanya. Ayan, so Kuya Bal, maraming salamat. At maraming salamat din sa suporta sa buong Team Kalingap, kay Ate Edna Vlogs, kay Kalingap Prab, at sa buong Kalingap Partners po. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye na!